Sniper ko na tumalo sa mga mahihinang nilalang. Ibubunyag ko na yung aking sikreto kung bakit malakas itong aking sniper. Bakit tulin tong tumakbo, bakit kaya na itong sumibak ng mga 400cc. Mga big bike. Nakita nyo yung mga last vlog ko? Iniwanan niya yung mga mahihinang nilalang. Ayan, no? Maliban sa sprocket natin na 1448 ang size niyan sa likod, 48 sa harap naman ay 14. Narito talaga ang iba kong sikreto dyan kung bakit napakaganda niyang manakbo, napakatulin. Dahil yan dito mga agaw, baliw! Ay, dahil yan dito sa karbong ko, no? Karbong agaw, baliw! Kung lodi, peak lang yan ang carbon mga lodi, pero yan yung nagbigay ng more speed sa kanya, no, sa magandang aerodynamic. Tsaka ito pa yung handguard ko, o carbon din yun, no? O carbon, yan yung mga nagpapatulin sa kanya so, marami pang carbon dyan, yan nagdagdag bilis sa kanya, kaya tumatakbo na ito ng mga 180. Baliw! Oh, ito. Carbon din yan. Peak carbon. Yan talaga ang nagpabili sa kanya mga bay. Saka ito. Ito carbon. Carbon peak. Oh, di ba ganda? Marami akong mga peak carbon dyan na dagdag bilis sa kanya. Kaya patuloy siyang tumakbo. Carbon peak ba mga bay? So, tsaka meron ako nito, oh. Ito dagdag bilis din to, nakakapadagdag bilis din dahil mga tao panay-panay tingin sa motor ko, maya-maya lingon. Nice. O nilagyan ko ng bolt cover na titanium daw ang kulay. Nung binili ko yan, kulay blue yan. Kulay blue, katagalan nagbago ang kulay niya, naging chameleon. Oh, para na siyang oh. Oh. Pero hindi yan kupas, meron pa ako ditong bago, oh. Ayan, oh. Brembo fluid cup, no, preno yan sa likod. Diyan nilalagay yung turbo, kaya mabilis. Yan binubuhos yung turbo, kasi ito baliw! Baliw! Kung nilagay ko dyan, pampabilis talaga yan siya. Wala na yung preno. Madulas ba? Madulas. Kaya mabilis na itong tumakbo. Ito po, mga nilagay ko dyan mga bay, oh. Oh, titanium. Blue yan ang binili ko, pero naging titanium katagalan. Oh, grabe, no? Yan ang mga sikreto ko dito, kaya mabilis itong tumakbo itong aking motor. Meron pang maliit na side mirror. O dahil maliit itong side mirror natin, hindi masyadong napipigilan yung hangin. Hindi naharang ang hangin. Oh, yan. Oh, yan ang brand mga bayo. MHR. Yan ang mga sikreto dyan. Para kung gusto nyo pabilisin ang inyong mga motor, gayahin nyo lang itong ginagawa ko mga bay. Ayan, oh. Ayan yung helmet ko, may camera pa. Saka ito, push lock. Ito, oh, maganda to mga bay. Nakakasira to ng cellphone dahil sa lakas ng vibration. Yan, oh, ito pa, peak carbon. Yan ang pabili sa akin. Meron pa akong handle grip na tatak niya Rizoma. Oh, blurred yung aking cellphone mga bay. Ayaw luminaw. Ba? Nice. Oh, basta Rizoma yan. Oh, ayan, oh, meron pa akong Genie helmet na ang tawag nito key holder. Oh, basta key holder. Yan, oh, may gold. Ito gold talaga. Pero hindi yan nasasanla mga bay. So, peak gold din yan, peak gold. Marami tayong mga peak dito peak carbon. Oh, yung kadena natin gold din. Peak gold din yan, hindi rin nasasangla. Yan ang mga sikreto ko mga bay. Kung gusto nyong magbilis ang inyong motor, gayahin nyo lang itong ginagawa. Baliw! Ako, no? Yan.
O meron pa ako dito, gold blue. O takip ng pito. Ito mga bay, ginamitan ko na ng plies yan. Sobrang tigas niya lang tanggalin eh. Dahil lumambot yung gulong ko, gusto kong hanginan, patigasin ulit. Ginamitan ko na ng plies. Ayaw makamay, matigas eh. At kasing tigas ng ulo ko. Ayan, ayun lang masasabi ko dito mga bay. Nag-change oil na pala ako nito. Moto lang ginamit ko kasi sabi nila maganda daw ang motor. Kasing ganda ng asawa ko. Kaya yun ang nilagay ko. Yun. Ayun lang mga bay. Gusto ko lang i-share sa inyo itong mga bago dito sa aking motor kung bakit ito mabilis. Ayan, so hope nag-enjoy kayo dito sa ating konting kwentuhan dyan. Ayan, so bye bye mga bay. Peace po sa inyong lahat.